mula baka-baka, inom na mahupa. Hindi ako kuya na edad palating 16. Kung kay bata pa, mura-murahin ka malambing. Manira mga mata, mura-murahin ka charming. Salipan ako mga karibal mong tumating. Isang ano, hiringot na mabaliban. Pumuntan ka kay love, inahatak kong matanan. Pagkirahan dibilin siya, kung ako naruhaiya. Kay minsan lang, 50 na araw, uy! Naligay ko niya. Never been touched, never been kissed. Maangis kan di ako miss. Aniya lawas na yan miss. Aniya balik manipis. Mag-usap at mga baka. Aniya inim na pula-pula. Kakabaga, inom na alaba. Init na buluyan, never been touched by. Yes, this is Barangay Night, Laoang, Northern Samar. Waray TV, subscribe.